Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Panahon ho ni President Benigno Aquino noon, aka Pinoy. Kilala siya sa kanyang katagang Kayo ang boss. Ayan. Noong ang Secretary pa ho ng Department of Transportation and Communication or DOTC ay si Joseph Abaya. Secretary Joseph Abaya. Ito ho yung sekretaryong paborito kong hambalusin sa programa kong BITAG Live. Noon yun, take note, panahon ho ng dilaw noon. Malimit kong sabihin kayong mga kapalmok sa DOTC noon. Kayong mga mukha ng kapabayaan, mukha ng kapalpakan at kawalang hiyaan. Ito'y dahil matinding kalbaryo ng mga mananakay noon. Noon ho yun, panahon ho ni Pinoy Dilaw, ganito na ho talaga ako. Ngayon, panahon ni President Digong, naipasa ho ng mga dilaw ang balasubas na serbisyo ng MRT. Nararamdaman pa rin ang ating mga mananakaying epekto ho at perwisyo, ganoon din ho kalbaryo, dulot ng lintik na serbisyo ho kung sino man service provider ho ng MRT. Ito ho, dahil lamang sa kontratang ini-award sa lintik na Busan Transportation Corporation noong 2015 ho yan. Isang Korean firm ho to na may kasamang mga Pilipino. Binabalikan lang ho natin mga boss. Sariwain natin ang matinding banat ho ng BITAG Live noong 2015 bago natapos ang termino ni Pinoy. Ganito na ho talaga ako. Balikan ho natin, ito, trivia. 23 ng Desyembre 2015, 2 araw, ito ho'y 2 araw na lang ho. Bago magpasko. Habang ang lahat ay abalang-abala sa paghahanda ng Kapaskuhan. Noon yun, pinagsamantalahan ho ng mga gunggong at sangkaterbang mga dupang ng DOTC ni Abaya noon. Alam niyo ba, ginawa nilang patago ang pag-award ng kontrata sa isang Korean firm na ang pangalan ho'y Busan Transportation Corporation bilang maintenance provider ng MRT. Hindi ito dumaan sa tamang bidding process. Binabalikan lang ho natin, ito hong laman ng column ko, ito rin ho yung aking mga sinasabi nun sa BITAG Live nung sa kabilang istasyon pa ho tayo. Sa pagitan ho ng 4 at 6. Ito ho yung 3.8 billion pesos na kontrata ho. Nagkakalintik-lintik, nagkakaletse-letse ho yung serbisyo ng MRT nung pumupugak-pugak, marami hong napiperwisyo. Buisit ho yung taong bayan ng mga panahong yun. Alam niyo ho ngayon, para maitago ang kanilang sekretong sila lang nakakailam, parang may lihim sila. Ang dahilan ho nila noon, kaya lumusot ho yung Busan, sabi ho nitong si Abaya, magaling ho to si Joseph Abaya, sa kung titingnan ho, sa mga kalokohan emergency raw. Define emergency. Emergency raw ang pangangailangan ng MRT noon, kaya't naging negotiated ho. Negotiated yung transaction, kung kaya't naibigay sa Busan Transportation Corporation ang kontrata doon ho sa maintenance ng MRT. Kaya naman mga boss, fast forward ho tayo ngayon, mga bossing. Ngayon, 7 ho ng Nobyembre 2017. Malapit ho matapos ang Pasko. Ito yung taon at malapit ng Pasko. Gumawa ho ng hakbang ang DOTR, ngayon ho'y Department of Transportation, sa ilalim ho ni President Duterte. Yan ho'y ipahinto na ho yung bilyong kontratang ito ng MRT sa Busan Transport Corporation. Abay, para silang nabusan ng kumukulong tubig. Alam niyo bakit? Hindi na ho sila pinahirit Meron pa hong natitirang mahigit na 1 taong kontrata nila. Hindi pwedeng gawin ng mga dilawan kasi mga boss, baka ito habang tumatagal, maituturo ng tao yung perwisyo,
sa pamamagitan ng mga kiyaw-kiyaw ho na mga kung sinong kumokontra dyan. Okay, sige, yung mga sabihin na, yung mga nag-o-oppose o yung mga makulay na kupas na puti na ngayon, baka sabihin ng kapalpakan ng kasalukuyang MRT ay nandyan sa kasalukuyang administrasyon ni Digong na para bang salita ng salita si President Digong na puro power of words. Alihano, makinig ka, susunod ka ngayon dito sa akin. Ano? Na ipasa o ituturo sa administrasyon ng Digong ang kapalpakan ho ng sinasabing MRT na kung saan ang naging epekto lang ngayon ang dahilan ng problema, ibalikan ho natin 2015. Maging malinaw ho tayo dito mga boss, sinlinaw ng sikat ng araw, singkintab na noon, not pa. Naghahanap ho ngayon ng bagong service contractor na matino ang DOTR sa ilalim ho ni Secretary Art Tugade. Nakatingin, nagmamasid, ang BITAG Live. Umaasa ang taong bayan o mananakay at ang BITAG Live sa magiging kalidad na serbisyo ng MRT kung sino man ang mapipiling kontratistang di kalidad. Kaya inaasahan ho natin mga boss na eto ho'y mababawasan kung hindi, mawawala ang kalbaryo at perwisyo ng taong bayan o mananakay kapag ito'y nasolusyonan agad. Gets nyo? Alam nyo kung bakit may nanalo ho na ang pangalay President Duterte sa pagkapangulo at pangulong nakaupo na mahigit 1 taon dahil nanawa ho yung mga tao sa kapalpakan, kapabayaan, kawalang hiyaan ng dating administrasyon. Gets nyo? Maganda ho yan kasi ako ho'y kompleto ho tayo kung pag-uusapan ay trivia. Alam ko hong aking pinagagawa ng mga panahon ng dilaw at connect ho ngayon. Kaya naman ikaw, Secretary Art Tugade, ngayon pa lang, bossing, take note, umayos ka rin. Umpisahan mo na. Ibigay ang nararapat na serbisyo sa mga mananakay dahil ito ang marching order ni President Duterte. Walang makakaligtas sa BITAG Live. Alam niyo mga boss, pinupuri ho namin ang dapat purihin. Inuupakan ho namin ang dapat upakan. At may dahilan para sila'y upakan. Dahil, alam niyo ba kung bakit? Ang aming batayan at aming panukat, kalidad na serbisyo, pawag ng katotohanan, ito'y pawang katotohanan lang. Alahong patumpik-tumpik, wala hong pagewang-gewang, wala hong ewan. Diretso ho tayo pang panalita ho natin. Simula noon hanggang ngayon at kung luluubin ng Diyos sa mga susunod na panahon, kung sino pang Pangulo, eto na ho ang BITAG Live. Ganito kami ngayon, ganito kami noon, at ganito pa rin kami sa susunod na mga panahon kung darating man yun sa luluubin ng Diyos. Dahil, sabi nga ho natin, serbisyo publiko, pawang katotohanan, di kalidad na kinakailangan na ibigay sa taong bayan. Walang personalan, trabaho lang to. Ay, salamat naman sa iyo. Kung totoo yun. Umaga pa lang dumidiskarte ka na. Okay. Well, mga boss, ito ho'y, kung kayo ho'y mananakay ho sa Metro Manila, kung kayo ho'y gumagamit ng MRT, naintindihan niyo yan. Kung ikay nasa Metro Manila at hindi ka nakasakay sa MRT Malasaldinas at kuminsan perwisyo at dulot niyan, marami ho sa atin nagtsatsaga. Ang mga Pilipino ho talaga matyaga. Yun ang resiliency ho natin at saka yung sinasabing yung patience ang iba sa atin. Kaya lang iba talaga mauubusan ka ng PC o pasensya. Kapag paulit-ulit, ikay mananawa, tulad ho ng mga ginagawa ho ng mga dilaw, paulit-ulit, sige, alang bago, gas-gas na plaka, bira ng bira, alahong katutura ng mga pinagsasabi. Kaya naman, hindi nila naintindihan, sila mismo, ayaw natin kung nananawa sila eh. May mga taong sinasabi, alam mo kung minsan ikay taong mabantot na hindi naliligo, hindi mo naamoy yung antot mo eh. Naamoy ng iba. Siyempre, pag hindi ka naliligo, hindi ka nagtutoothbrush, hindi ka naghihilamos, akala mo okay ka. Pero sa pananaw ng iba, sa amoy ng iba, abay sus Mariosep. Abay, ika-isang amoy utot na parang dumaan lang. Anyway, well, pasakalya ho natin yung mga boss. And that's the beauty ho ng sinasabi ho ng BITAG Live because kinokonek ho natin yung mga bagay na dapat maintindihan nyo ho. Kasi ho kami, pwede ho tayo magsalitang English. Kaya lang, ayaw ko ho na dumugo yung mga ilong ng karamihan ho sa atin. Kaya ang alam ko ho'y salitang balbal, salitang kalye. Yun lang hong kaya ko, pasintabi ho.
kayo na lang hong bumalanse sa aking panalitang Tagalog kasi dito ho ako magaling. Pero pag seryoso ho, parang ewan. Kaya doon ho tayo kung saan kampante. Salitang balbal, salitang kalye. Anyway, gabay, ito ho yung mga bagay na sinasabi lang ho natin. Okay? Kung serbisyong pag-uusapan talaga, ito hong serbisyo, kasi linawin ho natin, marami hong nag-iingay, marami hong kumakyaw-kyaw sa hanay ho ng oposisyon, or not necessarily opposition, sometimes kuminsan sa hanay na rin ng yung mga ibang nag-aantay ho ng pagbabago. Nag-uumpisa ho, kaya lang kuminsan yung iba mainipin. Yung iba gusto agad makita. Sa mga boses na nagsisigaw, marami kang naririnig, marami kang nababasa, marami kang nakikita, depende na ho kung paano iyong pananaw sa mga sitwasyon, doon ho iyong pagbabasin, panukat ho, na ikaw ba'y satisfied o ikaw ba'y approve o ikaw ba'y nagtitiwala pa rin. Marami ho, pasado pa rin. Pasado pa rin ang administrasyon eh. Kaya ang ginagawa ng iba, giba ng giba, paulit-ulit. Naintindihan niyo ba mga boss? So ito ho, itong ating sinasabi, epekto lang ng problema. Kung kayo'y mananakit, nakikita nyo, kunting tiyaga lang ho. Dahil ito, tinuldukan na ho yung sinasabing kontrata sa busan. Kaya inaasahan ho natin yung Department of Transportation na sila'y gagawa ho talaga ng ito'y mga hakbang, ng mabilisan. At maidulot ho yung sinasabing kalidad na serbisyong inaasahan ho ng mga mananakay, ang publiko, the riding public. Abay mga boss, we can look forward about tomorrow, kung ano yung bukas, haharapin ho natin, pero kinakailangan lahat ho ng mga bagay na titingnan ho natin bukas, ay nauukol ho sa panahon ngayon. Batayan na magiging kahapon ho to. Tingnan yung ginawa ng mga sinasabing dilawan. Akala nila makakascore sila nung ipinasa ho nila yung kontrata ho sa buwan. Talagang patraidor. Talagang pinagplanuhan. Pinag-isipan. Bago maibigay yung kontrata sa Busan Transportation Corporation, gumuha ho sila ng tiempo. Talagang there is such, a wicked and a cruel intention that the public should not know. Kaya ang ginawa nila, habang abalang-abala, 23 ng Disyembre 2015, panahon ni Pinoy, habang abalang-abala, ito ho yung 2 araw bago magpasko, tumira ho sila Nagtrabaho sila. May nangyayaring hindi pinakita sa publiko. Siyempre, December 23, all the way hanggang ho sa 5 ng Enero ng 2016, nangyari yung timeline na yon na naipasa sa buwan sa pamamagitan ho ng negotiated transaction. I call that kasi paano nangyari yun? Ninegotiate na lang ho. Ang reason? Because of emergency. Well. Ang isang emergency, emergency. Merong origin ho yan. Whether that emergency nangyari sa kapabayaan, because you're not listening, you're not watching, nakikita nyo yung mga pagkukulang ninyo, ayaw nyo makinig, kasi mga sangkaterbang mga palpak kasi. Yun ho noon eh. Lumaki ho yan, parang isang cancer. Bago ho aabot sa end stage, ang isang cancer, kuminsan, iyan ho'y makikita nyo, benign muna yan eh. Pag pinabayaan mo, benign stage na yan, bago uwi ng cancer, nagiging, malignancy. From malignancy, nagiging terminal. Nangyari, terminal ho nangyari, kaya emergency. Ang dami hong stages ng paraan na kung saan naganda ho, na pag-isipan ho, na pagplanuhan ang mga serbisyo, may timeline ho kasi. Hindi ho nagawa ng dilawan. Kaya kayo ngayon nasa DOTR, you think I'm defending you? You think I'm trying to defend you? You think I'm trying to be your mouthpiece? No, listen carefully, listen good. Kahit sa tanggapan ni Art Tugade, I know you guy, you're a friend. Kaya lang trabaho lang tayo rito. Kung ikaw nagtatrabaho, kami rin sa media nagtatrabaho, ang batayan sa ngalan ng katotohanan, wala kami tinatago at hindi namin pinababango yung mababantot. At pabanguhin, yung bababango, ang totoo ilabas, ang kasinungalingan ilabas din. Ang taong bayan magdedesisyon sa lahat ng bagay. So itong pinag-uusapan natin. Let's leave it there. Change topic! Alright, ikaw naman ngayon, Congressman Gary Alejano, makinig ka. You're next. Are you listening? Susundan ko ang mga pinagsasabi mo, Congressman Gary. You know what? Kamusta ka ba? How's our farm? How's the zoo in the morning, Congressman Gary? All right, good.
Well, alam niyo ho kasi, hindi ho magiging kumpleto yung ating umaga if we have a little bit of that entertainment value. And then it's for the spirit of fun, be a good sport. If you happen to be part of my zoo family, then wag ho kayo magagalit. Ang pikon ay talo. How's everything, Gary? Alright, good morning din sa'yo. You okay? Ako'y magpapasintabi muna sa iyo dahil ako'y gagamitin ko muna itong mga bagay na dapat natin gamitin para malaman ng taong bayan. Okay, Gary, let's go. Okay, thank you so much. Well, susundan ho ang sinasabi ho ni Gary, mga boss. Using the power of words and what communication really means. Let's talk about this. Let me analyze what's inside your brain and the kind of logic that you have. So let me analyze your mind and you listen carefully and try to listen good and you'll learn. Etong mga pinagsasabi mo susundan ko. Sabi ho ni Congressman Alejano, Duterte has strong words but empty promises. Take the word. Mark the word strong words and then under a circle yung empty promises. Okay. All right, words and promises, they're the same. All right? Unless it's translated to an action, there will be results and there will be an outcome. Do you understand that, Gary? All right, now, habang tumatagal, lalong lumiliwanag ang ilaw, araw, na hindi tinutupad o natutupad ang mga pangako ni Duterte. Cite to me an instance. Kasi ako, I analyze everything. In fact, sabi ho ni Gary Alejano, and I continue, many of his promises have been broken. Well, there's such thing as you make an adjustment. You make changes, but it's never been broken because there are certain action plan that does not conform doon sa sinasabing solution, and you have the right to adjust. Take an evasive action to get to your destination. Do you understand, Mr. Gary? It ain't broken. It's just that you are trying to make a corrective actions and you are trying to make an adjustment. Sabi niya, eradicating crime and illegal drugs in 3 to 6 months. Yun hong planong yun, it's a plan until it's going to be executed. It's a promise that has to be delivered. But you know what? The promise and the results, your destination will always be determined by your direction. The direction is 6 to 3 months from here to the outcome dapat. But you know what? Within the next 3 months, 6 months, nakikita niya that there are complexities. Pag-usapan natin mamaya. When it comes to solving, sabi niya, ito ho, sa crime and illegal drugs. Kayo mismo ang balakid pagdating sa eradicating crime and illegal drugs. You know what? Balikan natin mamaya. Solving Manila's traffic woes in 6 months. Listen carefully. Sa umpisa pa lang, do you remember na we were talking about having a traffic czar and maraming kumokontra, maraming etc. sa Kongreso, sa Senado, and you guys want President Duterte would be, or if not, somebody else will have to be the traffic czar. Wala hong nangyari doon because there were problems. In order to solve the traffic, paluluwagin mong kalsada, you will have to use alternative. Meron sinasabing right of way, bibilhin mo yung mga lugar, paalisin mo yung squatter. It ain't gonna be that easy. That's the reality, the cold, hard fact. You understand, Gary Alejano? All right, now, ito, yung sinasabing mong totally banning short-term contracts among workers. The reality is there's a static group that will have to make that adjustment, not the president. Do you understand, Gary? Ngayon, itong sinasabi mong contracts among workers, signing a bank secrecy waiver, and many more. Signing a secrecy bank waiver, it's a decision that sometimes it's a trap that you use. You know, meron tayong legality dyan. The president doesn't want you to just simply come along and make it fall into a trap na, sign the waiver! You are guilty until proven innocent. Therefore, sign. If you don't sign, you are guilty. Gary, there's such thing as you are innocent until proven guilty.
in the court of law. But there are processes and legalities that you have to follow. There are those that information that you get illegally and acquire the information illegally, mababasura ka sa korte. So out of desperation, you came up with such kind of an action plan. It's so easy as a trap. Sign this! If you don't sign this, you are now guilty until proven innocent. Baliktad, simbaliktad ng inyong nakatuwad na kokote. Innocent until proven guilty in the court of law. So sabi niya ho rito, dagdagan ho natin kasi we are analyzing now. Malinaw na ang estilo ng pamumuno ni President Duterte ay dinadaan lamang sa matapang na pananalita. Whoa, man! Let me tell you exactly the power of words and the strong languages. But it has to be backed up by actions, and therefore there will be results. Pag-uudyok ng damdamin imbes na paghatid ng konkretong solusyon. Ho-ho! Words can build and words can destroy. But words can encourage, motivate, and words can be motivating, encouraging, and words can also be equipping. So naintindihan mo ito ngayon. You are not a communicator. That's why you're talking nonsense. Cotton candy, alang laman. And then you use the SWDS survey na patunay na sinisingil na siya ng taong bayan sa kanyang pangako hanggang sa ngayon na patuloy pa rin na pako. You're using words that are empty, Gary. And I think you got a problem. If I were to count words between you and the president, you have a lot of words, useless words that does not have any meaning because you know what? I think you use the power of words, but your words are nothing. If I were to count how many words in every words, how many letters, we'll find out exactly the number of words that you deliver mo. It could be, what, 100,000? 500,000 words in one day? Or about 1,000,000 words in one day? I can come up with 500,000 words in one day, how fast. And then, it's not just blubbering your mouth, you gotta have to use this. You gotta have to use the sense of logic. You gotta have to have substance. You see, pag ang words kasi, ang panalita, puro lang salita ng salita, there are those who can talk and parrot what they're saying, but doesn't know the very meaning of what they're saying and the objective of what they're saying it. Are you listening, Gary? The next time you talk, now maging malinaw. Let me ask you, Gary, how many words have you used ever since na ikay nalagay sa party list na yan? How many words have you really counted? And transcribe each and every word's underlying substance and every sentences and every paragraph. What's the message? What are you trying to achieve? Or are you trying to use the power of words like a garbage like you guys in the opposition? You talk a lot and you haven't seen anything. You go all the way sa labas ng bansa para siraan ang bansa natin. You get the sympathy of the bleeding Human Rights Watch International. And you try to appeal to those sa mga sinasabing yellow bleeding hearts na media. Well, let me tell you this. And that's what you do. You think the number of words will give you results in terms of outcome or the desired outcome that you have based on what your message is. Si President Digong, there are a lot of words in between, titingnan mo, and he can use the words, but then again, the results would always be judged on the basis of trust and performance. Ano bang nakasulat? Ano bang nasa survey ng SWS? Trust. Performance. Performance is not just action. It's an accomplishment. If the people trust you, they trust you because you're a leader and nobody can do it. And nobody from the opposition, nobody from everybody of you, it's just a blabbering mouth and diarrhea in your mouth. Because people judge you on the basis of the words which you can't back out. So results. Think again. Who's got lots of words? The power of words, useless words. What outcome have you shown? Ano ang mga kinahinatnan na mga salita ninyo? Kayo ang nag-uudyok ng pananalita para gibain ang mga instrumento ng sinasabing gobyerno at ang leader na nakaupo. Yan ang trabaho niyo sa oposisyon. You use the power of words that are no substance. And now, you're saying that doon sa nakaupo, which is more
meron pang, the burden is for those who are sitting in the administration will have to deliver. You see, while in the opposition, you have nothing to show but to attack, criticize, but you don't have any alternative solutions. All you do is attack. Do you understand, Gary? Have you learned now Communication 101 kay Ben Tulfo? Sabi nga ho natin kahapon mga boss, komplikado eh. Komplikado ho talaga pag pinag-uusapan the war on drugs. Alam niyo bakit ba't komplikado? Kasi karamihan ho doon sa mga tao, sa mga ibang mga, lalo-lalo sa mga kumukontra, karamihan ho kasi, na tingin ho natin mga boss, na inosente. Pakibaba sandali ng aking guide kasi tinataas niyo eh. Follow me here, okay? I'm reading something dito from Soto kasi. Ito ang sinabi ni Soto, ni Senator Soto. Don't move this, okay? Because I will be honest with you guys, I'm reading a prompter on the basis of yung mga sound bites. So, hindi na ho ito extemporaneous sa akin. Sasabihin, I'll go line by line. So, yung sa prompter, pay attention. Huwag niyong itatalon-talon ng parang tipaklong. Okay? Sabi ho ni Soto sa SWS numbers, doon ho sa mga, most people think drug users are innocent. Karamihan daw ho sa mga taong sa atin ay naniniwala na inosente raw ho yung mga drug users. Right and wrong. Alam niyo ho kasi kung ganyan hong pananaw ho natin, let's be very careful kasi palawakin ho natin yung kahapon na hindi ko masyado nabigyan ho ng lawak, sense of analysis. Karamihan ho sa atin, ganon. Ang paniwala ho natin, ang isip ho natin na yung gumagamit ng mga droga, sila yung mga gumagamit ay inosente sila dahil sila ay gumagamit lamang. Ito ho ang sinasabi. That is why the crime involving dangerous drugs is the most complex crime of all. Kaya nga raw itong krimen na nauukol ho sa delikado, itong droga ho, itong mapanirang droga, ito ho yung komplikado sa lahat ng krimen. Complex kung pag-uusapan ay krimen. Okay? Alam niyo ho ba bakit? Sa pananaw ho natin, akala natin yung gumagamit na, let's try to have the bottom line, di ba? Let's have a bottom line, not generalizing. Sa tingin ho kasi natin sa iba na hindi ho nakikita ng karamihan din, ang karamihan naniniwala kasi ang kanilang batayan, kung anong kalang nababasa at nakikita, base doon sa mga nasusulat, na doon ho tayo na-form ng ating opinion. Perception. Because of what we hear, what we read, what we see, and then we come up with our own conclusion because that's how we feel. Perception is everything to some and to many. Pang mga politiko. Sabi ho rito, kung pag-uusapan ho yung sinasabing dangerous drugs, ang illegal at mapanganib na droga, ang paggamit ho nito, yung mga gumagamit nito na akala natin sila'y inosente, mag-iingat ho tayo kasi komplikado na ho to. Kasi maari sila'y biktima at inosente, pero sila'y kriminal din. At sila'y nasa likod, nagpapakalat ng droga, sila'y sangkot din dahil sila'y nagpapagamit at gumagamit. Pag sila'y namatay, casualty, sila'y tatak, biktima, pero ang kanilang gawain ay hindi na nakita kasi nandoon yung sinasabing brand, victim. We forget that they're also suspect. Kaya nga rito sinasabi, it's the only crime where victim is the criminal and the criminal is the victim. Palawakin ho natin. Ito yung krimen na kung saan, kung ikay gumagamit, sa unang tingin dahil gumamit ka lang yan, biktima ka. Pero sa likod ng iyong paggamit, hindi nakikita sa media na ikay kasapi na rin at kasama roon sa mga kriminal pagpapakalat ng droga. It's crime to distribute, to sell, and be used by syndicate in the proliferation of drugs. Na kapag ito'y biktima, naging casualty ho ng sinasabing drug war, then nandoon yung brand, victim lang siya. Komplikado ho kasi. Para hong medyo magbibigay ko ng analogy or paghahalin tulad, paghahambing mga boss, paghahambing. At tatandaan niyo ba, ito hong mga putok sa buhong nag-aalaga ng pitbull?
Andahan ginagawa ho nilang pitbull and they say pitbull is the most branded stupid dogs para doon sa iba. No, they're beautiful dogs because I'm a dog lover. When you use the pitbull to fight in the dog fight, iba ho kasi may stigma ho ang pitbull eh. You know, ngayon parang marami ho nagsasabing walang kwentang breed na yan. Now you're trying to punish the breed because he's a pitbull. You don't punish the deed of those taking care of the pit bull and make them a criminal. That's why may kasabihan, you punish the deed, not the breed. You punish behind those taking care of the pit bull na gawin silang parang asong panlaban para lumaban, masaktan, kawawa naman. Pero ang stigma, ang naidudulot niyan, mga siraulo, mga walang kwentang aso yan eh. Stupid dog yan eh. Alam yan, humukay ka kaya pitbull, doon palabanin mo eh. What are we doing? We're punishing the breed because doon sa sinasabing breed, the stigma, the perception. Let's go back to drugs. Listen carefully. A lot of bleeding yellow hearts or yellow bleeding hearts are the opposition or any one of you think, listen carefully again to what I'm saying. Poverty and crime, magkadikit ho yan eh. Where there's poverty abound, then you see proliferation of crime. Crime, poverty and crime. Well, dinidikit ho natin eh. Sinanimos ho yan eh. Ngayon, ganito ho sa droga mga boss. Lagi ho nating sinasabi, dahil sa kahirapan, sila'y nalulun sa droga sa mapait nilang karanasan na hindi nila matanggap ang kanilang kinalalagyan sa ibaba ng lipunan na sila'y mahihirap lang. Kung kaya't para maibsan ang kanilang sakit, ineksperimentuhan nila gumamit ng droga. At sa paggamit nila ng droga, nalulun sila ng droga dahil sa sakit ng kanilang nakikita sa kasalatan sa lipunan kasi sa kahirapan, kaya nalugmok sila sa droga. What's wrong with that? Very, very wrong. There's still a choice. Meron pa ring choice. Ngayon, yun hong brand na yun because, dahil sa kasalatan, nalulun sila sa droga dahil hindi lang maharap ang katotohanan na nandoon sila sa ibabaw, sa ibaba ng estado ng ating lipunan dahil sa kasalatan sa kahirapan. Kung kaya't sila'y nalulun sa droga at nag-eksperimento ng droga para makalimot sa kanilang mga gawain. Ito yung sinasabing ginagamit plataforma ng mga Padre Damaso. Ito yung mga sinasabi nila na yung mga kriminal na binabansagan natin ay yung mga biktima ng droga. Wait a minute. There's such thing as branding. Kaya ulitin ho natin, it is not the breed. Kung saan ka nanggaling, ipinanganak ka, nanggaling ka sa lugar na kung saan tough, at dahil sa toughness na yan, to survive, dahil sa kahirapan at kasalatan mo, economic deprivation and poverty. Then, the rise of criminality. Watch carefully sa ibang bansa na kung saan mataas ho ang sinasabing quality of life in terms of sabihin natin, social status ng mga tao. In Netherlands and in some of the crimes where drugs are okay because you can use drugs in some other areas, doon ka lang gumamit, okay ka na. Kung sakaling ikay nalulun sa droga, bahala ng gobyerno para ayusin ka. And try the Portugal formula. Na yan ang nasa utak nitong mga, na it's always the crime, the use of drugs is something of a health issue. Yes and no. But be careful pag ginamit sa Pilipinas yan eh. Kaya nga ang PDEA at yung dangerous drugs is after pro-life, pro-people. Save those people who'd like to be saved away from drugs. Kaya may mga batas dyan sa dangerous drugs. I-rehabilitate yung dapat i-rehabilitate at nangangailangan ng rehabilitation dahil sila'y biktima at gusto nang umalis sa kanilang kinalalagyan na gumagamit. You get what I'm saying? Yun ho ang dangerous drugs.
Pero ang trabaho ng Philippine Drug Enforcement Agency ay purely law enforcement. Tugisin ang mga source. Tugisin ang mga source ng yung mga nanggagaling at nagbebenta riyan. Paano kung yung mga nagbebenta riyan ay mga biktima at nagamit ng mga source na sila'y biktima, na sila'y maaaring nag-umpisa, sinubukan lang biktima dahil sa kanilang kasakitan, sila'y gumamit ng droga para makalimot hanggat sila'y nalulun at bandang huli hindi na kayang sustusan ang kanilang bisyo. Naging kabahagi na sila ngayon at they're doing a criminal act because now they're working with the source na yun ang nagpapa-addict sa kanila na kung gusto mo ito, abay, magbenta ka. Tinuturo, benta mo sarili mo. Magpokpok ka. Pumatay ka. O ito ngayon ang droga, kapalit niyan. So naintindihan nyo? Now they're being sourced. From the source, they're being sourced out na maging criminal na rin na kung minsan yung tao sa umpisa, susubok siya na siya'y victim of circumstance, but then again, from the victim of circumstance, he became a criminal, working with the criminal for the distribution of drugs. So, paano ngayon? Pag siya'y naging casualty of the operation, anong tawag natin sa kanya? Victim or suspect? I was my case. Naging malinaw ho ba tayo rito, mga boss? And this is the branding na sinasabi natin. Huwag ho natin sabihin na ang kahirapan ay siyang dahilan kung bakit nalululun sa droga dahil mapait na karanasan nila. Huwag ho natin sabihin na karamihan na sinasabi ng simbahang katolika at yung iba na normally kaya yung mga casualty ng drug operations ay yung mga nasa mga mahihirap, hindi mahuli-huli mga nasa mga mayayaman. Tama ka! Dahil mga mayayaman andong gumagamit ng droga sa loob ng mga high-end subdivision, high-end hotel, high-end na mga clubs, hindi basta-basta napapasok, hindi sila exposed. Nasa universidad na sila ngayon Ginagamit na sila ngayon. As a matter of fact, listen carefully, ito na ho yung intel na ho ng PIDEA. Alam niyo ho ngayon, itong mga drug suppliers ng ecstasy. Sige, let's talk about the liquid ecstasy. Isang patak lang ho yan sa iyong ilang patak lang ho sa maliit na cylinder, ilang patak lang ho yan. Pag nainom sa iced tea yan ng babae, abay magwawala na. And then, iba ho kay ecstasy na gusto mo nang magpayakap at medyo magpapatong na. Kung sino yung nasa ibabaw, yun. Gawin mong trabaho mo dahil ako'y nasa ibaba. Easy, umaga pa. Ma'am, delikado tayo dyan, MTR Sebi. Ako ay nagsasabi ng totoo sa inyo. Let's put an entertainment value rito. This is BITAG Live in Action. So, kumukuha na ho ng scholar, quote-unquote scholar, pinaaral ho ng mga sindikato ho na nasa likod ho ng pagpapakalat ng mga liquid ecstasy, high-end drugs para sa mga mayayaman. Ito yung mga drugs na ipinakakalat sa mga prestihiyosong universidad. Yung mga universidad at kolehiyo na kung saan pag wala kang ganere, tsupe. Pag wala kang ganere, tsupe. Ibig sabihin, pag wala kang datong, sibat ka. Maghanap ka ng ibang eskwelahan. Kung kaya't makikita mo mga prestihiyosong eskwelahan. Dapat nga, binagsak ko yan Ay, iba yun, UP yun. Kasama doon yun. Ayaw kong magbanggit, but ano ba mga prestiyosong eskwelahan? Kung kayo mga eskwelahan, nakikinig ho sa akin, listen carefully. I will just mention mga prestiyosong. Bakit? May sariling pamantayan at ang nakaka-afford dyan, mayayaman at matatalino rin naman ang kanilang mga anak. Nandyan ang Ateneo, nandyan yung Lasal, nandyan yung Miriam College, nandyan yung Saints Co, nandyan yung Holy Spirit, nandyan ho yung mga ng UST, nandyan ho yung mga Catholic School, nandyan huli silang lahat. So, pag ikay kumuha ng kurso mo, doon ka mag-aaral, lalo-lalo yung mga specialized courses, eto ho ang target ngayon ng mga supplier ng shabu based on PIDEA's intel. Kasama ho ang BITAG dyan. So, ang ginagawa ho nila, maghahanap po sila ng mga third sex. When I say third sex, whether it's lesbian or gay, na puponduhan ho nila pumasok sa universidad. At sa universidad na yan,
Pakukunin ho nila ng mga ilang units, 7 or 8 units na magaan kasi ang trabaho naman hindi seryosong pag-aaral bagkus in-enroll kita, pinondohan kita, pumasok ka, doon mo i-distribute yung ecstasy sa mga anak ng mayayaman, sa mga prestihiyosong eskwelahan na nangunguna pagdating sa rally, na magagaling na mga millennial drugs, na kung saan ang mga magulang bigay ng pera, na pag nagsasalita, full of ideals, full of life. And they can talk about, criticizing the present government instead of looking at their lives to become a better citizen by studying in academics to be good. They now try to be awakened by becoming part of, sabihin na ho natin, the voice full of idealism. There's nothing wrong with that. Kaya lang, kayo ang target eh. Kayo mga nagmamarcha. Kayong mga, akala mo kung magsalita, magagaling. And some of you are really intelligent. But you know the weakness? You don't know what's going on? You are the target. Kayong mga sinasama, kayong mga sumasama sa mga madre, pare, na pag nagmamarcha dyan, kayong mga can afford na pag nagutom, hindi kumakain sa mga tabi-tabi dyan, mga sagot gulaman, kayong pag nagutom, tatakbo rin sa mga high-end na mga burger places na hindi mga McDo o hindi mga Jollibee. Kasi sasabihin, ano ba yan? Pang-elementary yan. Kakain yan sa mga medyo ibang restaurant. Kasi we don't belong to the crowd. You know what? Because meron silang ganire. Kayo ang mga target eh. Alam niyo bakit? Kayo ang target ng mga sindikato ng mga liquid ecstasy. Saan pinakakalat? Sa mga campuses ng universidad sa pamamagitan ng pag-i-enroll ng mga asset or scholars. Bakit scholar sila? Hindi sila scholar ng bayan, scholar ng mga supplier ng ecstasy. Okay. Tigil. Mga dekada 80 ka pa. Matanda ka na talagang soundman ka. Hindi ka na millennial. So, ang punto ho natin dito, that's the market, millennial drugs. Be careful. Kasi kayo ngayon ang target. And here's nakakatakot to para sa mga magulang. Yung ginawa ho namin na pag-grade ho, doon ho sa isang hotel na gamit ho ng liquid ecstasy, kamakailan na nakita nyo ho, 4 ho ng mga babae roon, wala na ho sila mga panty. Nagpa-party ho yung mga lalaki at babae roon, 2 ho roon, wala ng panty, wala ng saplot. 2 naman doon, wala na mga, so nung pumasok ho ang piday, yan nakikita nyo. Pagpasok ho dyan, boom, boom, boom. Diretso, nakikita nyo ngayon mga babae dyan, dapa na ho sila. Hindi ho sila makatayo during that operations. Sa Cubao ho yan, sa I-Suite Upper Tel. Ba't hindi ho sila makatayo? Gamit ho yung mga ecstasy na yan kasi wala ho sila mga panty. Nagkakaroon ho sila ng party. Habang ginagawa yung party, tanggalan ka ng mga panty. Silang anak ng mga mayayaman. Kaya sinasabi yung ecstasy, sa party ginagamit. Pag natuwa yung mga biktima, tinatanggal ang panty. No panty party because of ecstasy. No panty because of the party due to liquid ecstasy. You get what I'm saying? Mag-iingat ho kayo. Kayong mga kabataan trying to be a smart aleck, you listen carefully. Baka hindi nyo alam, isang araw nagpapaparty na lang kayo. It's a party where there's no panty, party with no panty because of liquid ecstasy. Kapag nainom mo na yan, you want to be hugged and you want to take away yung panty and somebody else will have to play because you don't have a panty. At yung mga lalaki nakatingin doon and all of a sudden nagkakaroon ng sex orgy because of no panty, and that's the reason why that's become a party using liquid ecstasy. It becomes sex orgy. Gusto ko namigaya. Easy. Putok sa buho ka. Bakit ako? Putok! Pakiulit! Ano? Isa? Ano? Gusto ko namigaya. Sino bang kinakausap mo? Ako? Nilalantad ko na nga sekreto ninyo. Abay, teka muna. Kung gusto mong lumigaya, pakiulit. Gusto ko namigaya. Mag-aral ka, Iha. Umalis ka na dyan sa party na no panty due to ecstasy, kaya nagkakaroon ng sex orgy. At dahil dyan, mga bossing, ginigising ko kayong lahat.
Napaparty-party. Kayo nangingisay because of no panty due to ecstasy. Oh, mga magulang at yung mga millennial nanonood sa akin, pag kayo umaattend ng party, laging hinahawakan ang inyong mga drinks ganito. Pumunta kayo ng CR, dala-dala nyo. Huwag nyong iiwan sa katabi nyo. Baka mapitikan ng liquid ecstasy, bigla ka matatanggal ng panty sa party. Ay, naloko na. Alright? Did you get it? Anong oras eh. See you tomorrow. Adios.